Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. My Yummy Mami ang inyong makakatulong sa inyong kusina. So for today po, ang recipe is one of my son's favorite. Ayun siya. So request niya po to na lutuin ko. At para sa akin po, my way, my style, and my yun. Basic lang po siya. Napakadaling sundan. So sana po may matutunan kayo at pwede nyo rin siyang yun, pwede na rin. So, bago po tayo magsimula, please don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify po kayo sa lahat ng i-upload nating videos. So, ayun, ano pang hinihintay natin para na mathalugagin natin ang ating kusina. So, ayun guys, nilagay ko po yung ating minced meat o yung pork giniling sa kawali at antayin po natin hanggang sa matusta. Take note po, wala po akong ginamit na oil. Nilagay ko lang po siyang ganyan hanggang sa maluto. This is a frozen a little, so it will take time. Ayan, antayin lang natin siya.